Now let's do exponent. Exponent on negative base. Yung negative base natin, ibig sabihin yung katulad sa number 4, that is negative 4, tapos ito yung exponent. Plus, negative 4, nasa loob sila ng parenthesis. Negative 4 raised to 2, pero lahat sila nasa loob ng parenthesis. Bago natin ito sagutan, sasabihin ko muna sa inyo kung ano ang tamang sagot dito. Ang sagot dito ay letter A, negative 32. So, meron sa inyo na nagtataka, bakit negative? Dalawang positive kung ni-raise mo yan or negative times negative, it is positive. So, marami siguro sa inyo yung, lalo na yung nakalimot na nito yung law of exponent of negative base, kung nakalimutan nyo na yan. So, taas kilay kayo na bakit negative? Huwag kayo mag-alala kasi hindi lang kayo ang nagtataka dyan. Marami nang nauna sa inyo, may mga engineers na at meron ding BS Math. At meron pang champion daw siya sa isang Regional Math Olympiad. So, yung kausap ko na yon, ang una niyang sagot ay positive. Actually, hindi yan lahat positive, ha? Negative, yung kausap kong Regional Math Olympiad champion daw siya doon. Later on, nag-agree na siya na meron talagang sagot na negative. Isa-isahin muna natin bago ako magkwento doon bago kayo kwentuhan yung tungkol sa Regional Math Olympiad na yun. So, negative 4 raised to 2, ang ibig sabihin yan ay negative 4 times 4. Ito lang ang ni-raise ng 2. So, ang sagot dito ay negative 16. Another one is negative 4 raised to 2. Nasa loob ng parenthesis sila lahat. Pareho lang din naman. Anong pagkakaiba nito sa dito? Wala. So, that is negative 4 times 4 equals negative 16. Dito lang sila magkaiba kung itong negative 4, parehong nasa loob ng parenthesis, bago ni-raise ng 2. That means, negative 4 times negative 4, that is obviously positive 16. Dito lang siya maging positive. Dito sa dalawang example natin, ito at saka ito, negative yan siya. Balik tayo dun sa story ko about yung kausap ko na Regional Math Olympiad daw siya. Champion daw siya. So, sabi niya, tama daw siya na yung negative, katulad nito, itong example na to, negative 4 raised to 2, dapat positive 16 lang daw. Hindi yan mangyayari na negative daw. Kasi daw, sabi niya, champion daw siya sa Math Olympiad. Ang punto ko lang, kahit champion pa siya, hindi naman niya alam din yung kausap niya, bakit siya lang ba ang nakatungtong ng Regional Math Olympiad. Although, hindi ko rin naman pwedeng sabihin kung ano yung na experience ko when it comes to yung mga contest sa math. Kasi hindi naman yan basihan na sino sa amin ang tama. Ang punto dito is yung kung ano yung tama. Hindi yung kung ano ang natapos mo or kung sino siya or kung saan siya na champion ng math. Hindi yun ang basihan dito. Dapat kung ano yung tama lang. Dito muna tayo sa ating mga references. Bago natin basahin yung ibang references natin, dito tayo sa K-12 na textbook. Meron kayo nito, grade 7 textbook. At ito ang meron dito. So, this is major mistake. Major mistake, yung laging pagkakamali ng mga estudyante. Students often think that expressions such as negative 6 bago ni-raise ng 2 and negative 6 raised to 2 are the same. Major mistake. Ang mga estudyante daw, nag-think sila na itong dalawa daw ay pareho. They are not always the same. Ulitin ko sa hindi nakaintindi nito. Ang ibig sabihin nito na ang mga estudyante daw, ang akala nila na ang itong negative 6 na sa loob ng parenthesis bago ni raise ng 2 at itong negative 6 raised to 2
ay pareho daw. Yan ang kadalasang alam ng pagkakaalakala bali ng mga estudyante. Pero, they are not always the same. Yan yung katotohanan dyan. Hindi sila pareho. The expression applies only to the symbol immediately preceding it. So this one, -6, tapos nasa loob ng parenthesis bago ni raise ng 2. Lakihan nga natin para klaro sa inyo. That means -6 times -6 equals +36. The exponent applies to both sa negative at saka sa 6. Now, itong -6 bago ni raise ng 2, that means itong negative, hindi siya included sa pag-raise ng 2. Si 6 lang. So, 6 times 6 equals 36. Tapos, kopyahin si negative. The exponent applies only to 6. Therefore, si -6 raised to 2 is not equal to -6 raised to 2. Ipagpalagay natin na mostly sa nanonood ngayon ay naintindihan na yung sinabi ko. Pero just in case lang, meron pa ring hindi makakaintindi. Ulitin nyo na lang yung video. Basta ang sabi ko, ang akala ng karamihan na yung ito at ito ay pareho. Yun ang akala nila. Pero ang correction dito, they are not always the same. Kasi daw, the exponent applies only to the symbol immediately preceding it. Tapos, ito na yung tama. Doon tayo sa next natin na reference. coolmath.com. Exponents with negative base. Remember some terms. Ito yung base, tapos ito siya si exponent, also called power. By the way, kung sakaling first time mo sa channel ko at hindi mo like yung pag-pronounce ko or yung mga accent ko, hindi mo nyo like, as much as possible, i-ignore nyo lang yun. Ang importante, meron kayong natutunan. So, let's proceed. Importante, meron kayong natutunan. The first place that negative numbers can appear is the base. Basahin ko lang ang meron dito. What I'm going to show you now is really commonplace to mess up in algebra. So, pay extra close attention. When we say mess up, dito kasi laging nagkakamali ang karamihan. Kahit sabihin na natin, meron kasi yung iba, kapag sinabihan mong mali yung tanong, yung sagot nila, magbabrag na sila na sabihin nila na engineer ako or BS Math ako or kung ano pa yung mga yung nakamit nila ba na bali para sabihin na hindi sila maaring magkamali kasi nga engineer sila or BS Math ba sila, ganon. Yung iba lang ha, ibang kausap ko. Yung iba naman, okay naman, yung iba lang. So, ang ibig ko lang sabihin, I mean, ang punto ko dito, hindi lang yung mga ordinaryong nagkakamali dito, yung mga medyo mahina sa math. Pati yung marunong sa math, pero hindi nila alam yung ibang mga law of exponent or nakalimutan na nila yung mga law of exponent. Kaya, pay extra close attention kasi kahit yung magaling sa math, nagkakamali nito. Yun ang punto ko. So, ang tanong dito, are these the same? Itong si -5 na nasa loob ng parenthesis bago siya ni-raise ng 2 at itong si -5 raised to 2. Nabanggit na natin to sa unang reference natin na pinakita. Ang tanong dito is, are these the same? Kung naintindihan mo yung unang discussion natin unang reference natin, ang sagot dito ay no, hindi sila pareho. Basahin lang natin ang nakasulat dito. Other than some purple, itong purple dito, itong parenthesis bali, on one of them, I'll bet you aren't so sure daw. They are
actually very different. So let's learn what each one means. Basahin natin to. Okay, itong parentheses are important. They put a box around the negative. Kaya, ito siya ay negative 5 times negative 5 equals positive 25. Dito lang yung sinasabing negative times negative, dito lang siya kung na-include siya sa pag-raise ng 2. Next, remember that a negative times negative is positive. Kung ganito ang given. Now, here's the other one. Itong negative 5 raised to 2. Pareho lang to kung negative 5 raised to 2 na nasa loob ng parenthesis. Wala namang na-touch dyan. Nasa loob lang siya ng parenthesis. Sila lahat. So, pareho lang siya dito. Kaya equal yan siya. Iba ito ha. Iba yan. Iba yan. Iba yan. That is positive. Ang answer dito. So, erase na natin yan. Dito tayo mag-focus sa kung anong meron dito. This negative blue is out in front and not locked into 5. Hindi siya nakalock doon. So, doon tayo para maintindihan mo ito. Kung na-master mo si PEMDAS, okay? Kung na-master mo si PEMDAS, alam mo na hindi included si negative dyan. Kasi itong negative 5 raised to 2, ito, mag-multiply yan siya. Negative at saka si 5. Kung dalawang negative yan, so negative times negative, yung mga ganyan ba? Magkatabi dyan. Kung magkatabi sila, that is multiplication. Tapos, ito ay exponent. So, unahin mo na si exponent bago mo ipare sa negative. Ang ina-apply natin ay yung PEMDAS dito. Pariho lang din para mag-gets nyo ba? Kung naintindihan nyo yung PEMDAS, mag-gets mo rin yung law of exponent on negative base dito. Kasi itong negative, pang-multiply siya sa 5. Ngayon, unahin mo si exponent. So, 5 times 5 equals 25 bago mo siya parisan ng negative. So, ito, si negative, the negative stays out in front. Kaya, nandito si negative. Tapos, itong 5, yan lang ang minomultiply. So, negative. 5 times 5 equals 25. Tapos, nandito lang si negative. It's negative 25. So, ito na yon. Kapag nasa loob ng parenthesis yung dalawa, yung negative at saka yung numero, that is positive 25. Kung even yung exponent, ha? Of course, kung yung add yung exponent, lahat yan negative ang sagot dyan. So, ito naman ay negative. Kasi ito lang ang ni-raise natin. 5 times 5 equals 25. Tapos, kopyahin si negative. Para hindi makalimutan, another example. Negative 3 raised to 2. Nasa loob pareho na parenthesis si negative 3. Unlike dito, hindi. At pareho lang to kung merong parenthesis na sila lahat nasa loob, bali. So, what do they mean? Ito means negative 3 times negative 3 means positive 9. This one is yung negative, dyan lang yan. 3 times 3 equals 9. Kopyahin si negative. Ngayon, balik tayo dito sa question natin. Ang tanong, kaya na bang sagutan ito? Number 4. Negative 4 raised to 2 plus negative 4 raised to 2 parehong nasa loob ng parenthesis. This means negative times, 4 times 4. Plus, ito naman siya ay negative 4 times 4. Ito lang. Equals. This is negative 16 plus negative 16 equals 32. Negative 32.
Sagutan muna natin si number 5 bago natin siya i-double check sa ating scientific calculator. Erase muna natin ito. Dito tayo sa number 5. Negative 5 raised to 2, nasa loob lahat sila sa parenthesis. Obserbahan mo ha. I-erase ko lang ito. Di ba wala namang naiba dyan? Nasa loob lang siya lahat sa parenthesis. So, pareho lang yan sa negative 5 raised to 2. Okay, erase natin yan. Okay, continue tayo. Negative 5 raised to 2 nasa loob ng parenthesis plus negative 5 nasa loob ng parenthesis pareho bago ni-raise ng 2. Again, kung naalala nyo doon sa reference natin, meron doong binanggit na importante ang parenthesis. Next, ito ay, diretsuhin na natin, this is negative 25. Then, plus, ito naman, diretsuhin na natin, this is positive, or pwede nang wala na yung sign na yan. This is positive 25. So, negative 25 plus 25, and that is 0. So, ang sagot dito ay 0. Para sa mga medyo mahina ang pick up, erase natin to. This means negative 5 times 5 equals negative 25. Ito naman ay negative 5 times negative 5 equals positive 25. So, negative 25 plus 25 equals 0. So, isolve muna natin si number 4. Minus negative 4 raised to 2 plus, nasa loob ng parenthesis pareho si negative 4 raised to 2 equals. Ang sagot ay negative 32. Next, doon tayo sa number 5. Nasa loob ng parenthesis si negative 5 raised to 2, tapos plus si negative 5 na parehong nasa loob ng parenthesis bago ni raise ng 2, and that is equals to 0. Therefore, yung mga sagot natin ay tama. Obserbahan nyo ha, obserbahan nyo. Isa-isahin natin. Negative 4 raised to 2. Ganito lang. And that is equals to negative 16. Isa pa, nasa loob ng parenthesis, negative 4 raised to 2, tapos nasa loob sila lahat ng parenthesis. And that is equals to negative 16 pa rin. Ngayon, ang ilagay natin sa parenthesis, sa loob ng parenthesis, ay si negative 4 lang. Negative 4. Bago i-raise natin ng 2. That is equals to positive 16. This is scientific calculator. Ngayon, dito tayo sa calculator sa cellphone. Although, mas naniniwala yung karamihan sa inyo sa scientific calculator, ito para lang may iba pa tayong mga references. Bali. So, this is negative 4 raised to 2. Ipang-delete natin yung mga parentheses na automatic na lumalabas dito sa cellphone na ito para lang mapariho lang. So, that is negative 16. Plus, nasa loob ng parentheses in negative 4 raised to 2. At ipang-delete natin itong mga extra na parentheses na automatic na lumalabas. Negative 4 raised to 2 plus negative 4 raised to 2 na parehong nasa loob ng parentheses, ang sagot dyan ay negative 32. Next, dito tayo sa number 5. Nasa loob ng parentheses si negative 5 raised to 2. I-delete natin itong mga automatic na extra na parentheses. So, obviously, that is negative 25. Plus, itong nasa loob ng parentheses si negative 5 bago ni-raise ng 2. I-delete natin yung extra mga parentheses na automatic na lumalabas. So, obviously, nandyan na yung sagot. That is
0. Maliban sa reference natin na galing sa grade 7 at yung galing sa Cool Math at galing pa dito sa calculator, sa cellphone calculator natin at scientific calculator, ang sagot ay negative 32 at 0. I hope after watching this video na gets nyo na itong negative, any negative number or base na ni-raise ng mga even numbers ay hindi sila always na positive ang sagot. Ito lang ang magbibigay ng positive, erase ko nga, pangit ng pagkasulat. Ito lang ang magbibigay ng positive na sagot. This is positive 25. While itong dalawa, yan ay magbibigay ng negative na sagot, negative 25. I hope na gets nyo na ang difference nila. Next, abangan ang regarding sa percentage, division, LCM versus LCD, yung Venn diagram, at itong regarding sa subjunctive mood.